mula kay Jonathan Aldave sa nauunang itong si Ryan Salvador. Talagang yun siguro ang role nito na doon sa unahan na kami nang bahala sa rebound. Malyapre to Okray mula sa corner. Tumeke and tumira. Wala. Malyapre for the rebound and does the dirty work. Cleaning up the mess. Itong si the huge steal, Eugene Malyapre. Diyan magaling si Eugene, partner. Oo. Pag alam ka na hindi ka nakaposisyon talagang mga manlalaro dito sa party ko nagkatanda. Ang alam ko yung dalawang Dixon, Albert and Alvin pagpinsan sa Yes, San yes. Andres. Magandang pasa yun mula kay Jefferson Borbe to his partner Eugene Malyapre na talagang when it comes sa paint talagang very good ito si Eugene Malyapre. Look at that one. Napakaganda ng possession ni Eugene Malyapre. Alam niya ino-overplay Paano may siya. tanga na bola binigay kay Ticoy Del Rosario. Tumira mula sa 3-point country. Wala. Na-rebound ngayon ni James Obalde. Nasa unahan yung number 12 binigay kay Okray. Okray! Binitin pa! Ay nako! Grabe yun! Ay that's stolen. That's shot. Right now, the lead is back to San Andres. 50-48. 6 minutes and 15 seconds remaining. Okray. Binigay kay Lloyd Jefferson Borbe. Dumiretso pa loob! Papasok! At pasok din ang kanyang tira. At meron pang kasamang foul. Capitalize on these two guys, Borbe and Malyapre, and also share that ball. Ito, magandang drive mula kay Borbe, partner. Parang guardian lang those charity throws. Under 2 minutes tayo dito. Jonathan Del Rosario. Nakita doon sa kabila. Si number 3 for that very nice pass. Ang sinagot naman kaagad nitong si Ticoy Del Rosario with that, very sensational shot. Aldave mukhang nabitawan yung bola pero napunta sa kamay ni Urbano. Napunta naman ngayon sa mga naka light blue. Okray with a lob to Lloyd Jefferson Borbe. Nice play there. Sa Urbano for 2, wala, partner, pero na-rebound pa rin. Ito ang mga taga San Andres. Nagmamadali naman. Itong si number 8, itong big. Oh, that's a good! That's a great side step, partner ito. Tristan Obalde doing that one. Kay Aldave ang bola to Alvin Dixon against at ayan, nakababa na yung opensa pati yung depensa. Ang gandang pasa ni Ticoy Del Rosario. Ginawa nila ng second quarter, ginagawa nila ng fourth. So yun ang magandang nangyayari dito. And hindi na nakakababa itong mga nila. Tingin mo doon. Hindi niya ginamitan ng courts. Sayang. Aldave missing. Way downtown. Borbe with a slam dunk! Ang kauna-unang slam dunk natin dito sa Akong Bicol Cup Katanduan.